guys, good morning. So today po, gagawa po tayo ng makeup tutorial. Well, actually, ano na po ito eh, daily makeup lang po. Hindi po siya heavy makeup, hindi. Like, yung mga simple daily makeup lang po. Yung parang, okay na pang office or okay na pang labas ng bahay. So first, we have here a liquid foundation. Okay. Meron tayo nito. Lalagay natin. Sa side ko, or sa akin, maliit lang yung inilalagay ko. Tsaka yung kulay nito is, gold. Gold yung, niya, yung touch. Lagyan natin dyan. Tika, yung hindi lang masyadong, heavy talaga. Actually, may in-upload ako tungkol sa GCQ. Yan, tap niyo lang po. Okay. Make sure na lagyan niyo dito sa ilalim ng mata. Para yung mga wrinkles natin dyan, matatabunan. Kulay ng face at saka yung kulay ng leg nyo, pantay ha. Okay, antayin natin, let it dry for a few seconds. And, natin. Okay. Right after ng foundation natin, ng liquid foundation, maglalagay ako ng konting pulbo, ng talc para sa face natin, para just to make it like hindi po siya sticky. Kasi medyo sticky siya eh. And actually, inuuna ko talaga yung end. So, you have to be very careful sa face natin. Dapat bantay yung face at saka yung leeg. Para hindi naman sabihin na muti lang yung face natin. Para tayong anong tawag nun, white lady. Tapos, ang itim ng neck natin. So, we have to make sure kung anong ilalagay natin sa face natin. Kapantay rin yung ilalagay natin sa leg natin. Okay, so next, we have to do our eyebrows. Actually, yung gamit ko, it's in ash. Kulay ash. One time, pumunta ako ng downtown dahil meron akong nakasabay na babae. Like, sabi niya, embroider ba yung kilay mo? Kasi maganda daw. Pero depende yun sa preference nyo, kung ano yung preference nyo. Gusto nyo ba ng ash yung kulay? Or brown? Or dark brown, light brown? Or you can do color black. Okay? So, maglalagay ko na ako. Maglalagay ako ng contour. Kasi medyo mataba yung face ko talaga sa picture at saka sa video. In person naman, hindi talaga mataba yung face ko eh. Meron akong cute batang face. Okay, so lalagay ako ng contour. Konti lang. Tapos yung sa nose natin, lagtayan din natin. Okay?
medyo lumiit yung right yung gamit ko eh. Smart po tayo. Tapos lagat po natin dito. Tapos, para medyo maging ano naman po siya, guys. Para hindi, kung meron kayong mga liquid eyeliner, maglagay kayo. Okay. Para po may emphasize yung eyes, yung mga mata natin dyan. So, eto na po yung finished product natin. Tapos na po ako mag-daily makeup. Yun lang po yung daily routine na ginagawa ko. Foundation, konti lang. Very light lang po talaga siya. Yung eyebrows natin. Tapos, kung meron kayong mga eyeliner, lagyan nyo na rin para mas ma-emphasize yung mata. Isa rin kasi sa nagpapaganda sa tao is yung mata eh. Tapos, huwag kalimutan maglagay ng konting contour sa ilong at saka sa depende dun sa side ng pag parang cheekbone, malalaki yung cheekbone nyo, lagyan nyo ng contour din doon para mas lumiit yung face nyo tingnan. Tsaka konting blush on. And then sa akin kasi hindi ako gumagamit ng mga yung iba't ibang tawag yun, yung foundation na pulbos lang kasi yung ginagamit ko eh. Talaga yung powder lang, face powder lang yung ginagamit ko. Para po kasi hindi po siya masyadong ma-expose sa chemicals yung mga pisngi natin. Well, hope nagustuhan niyo po yung result. Thank you po. Okay, so I think that's all for this video. And I hope if meron po kayong gustong matutunan, or gusto niyo pong like i-upload ko, you can comment down below the comment section. Tapos ilagay niyo lang po doon. And also, if nagustuhan niyo po itong video, let's be friends. Please hit the subscribe button, the bell button, so you'll keep updated kung ano man yung mga latest upload ko, of course. And also, please don't forget to like. Okay, so let's be friends. Please subscribe. And that's all for this video. Thank you. Bye.